What's up mga dre? Sila muna mga dre. Okay. What's up mga dre? Easy and welcome back to Easy Enjoys TV. Uy, na-miss ko to ah. Long time no see mga dre. So andito kami sa may Swal. Punta kami sa may Sadam tapos Lagalag Trail. Dito sa may playground ng WWE. So let's go! A few inches later. Papunta kami sa may Sadam Trail mga dre. Ito yung unang pagsubok. Let's go! Kailangan mong buhatin yung bike ng isang kamay, tapos isang kamay yung nakakapit. No hands pre! Easy, Josh. Wow! Pwede mo ding i-ride yan, off camber nga lang. Ah, sige nga. Nakaabang tong CCTV ko eh. May malalaglag ka. Ako yung malalaglag. Paano diskarte natin, Ching? Yun. Wow! Mas mahirap po sa yagit, Dre. Jepoy, naalala mo pa ba yung sayagit? Huwag kang uupo, Jeff. Ayan na naman si Pangasinan Cycloholics mga dre. Oh no! Kanyang greatest fear. Oo, pag matagal ka dyan sa gitna, Dre, mas mabigat. One eternity later. So, ayan, nakalusot na si Jepoy. Sunod na tayo mga Dre. Tatawid din tayo doon. Kim, mabigat ako eh, 90 kilos. Dapat focus ka lang. Sir, yes sir! Yeah. Paket na kami mga dre. Yan. So doon na lang mamaya sa taas. Maganda tong ginagawa namin mga dre. Yung kakablik lang namin magbike tas ganito. A few inches later. Yan mga dre, dito na kami sa may starting point ng Sadam Trail. Magpapahinga lang saglit. Tapos yan, medyo mavag pero hindi naman masakit sa ilong.
Meanwhile, So yan mga Dre, update lang tayo dun sa bike ni Josh. Dre, anong ginamot mo dito? Ayan, yung RD, sa goma, tsaka Yan. chain. Nakakakita na tayo ng chain tapos RD ngayon. Nadamay na din yung gulong. Chain reaction. sana all. Magaling ka na, Dre. Sige. It was at this moment that he knew. He fucked up. Dre, bye. Oo, laki ng iba. Alright. Nice. Ang dulas. So yun yung run natin doon mga Dre. Nakakapanibago magbike. First time. So far okay naman. Sa dam trail, nabawian na kita. So yan mga Dre. Tapos na kami sa may sa dam trail. Papunta na kami sa may Lagalag trail naman. Tingnan nyo kung sinong nandito. Nice Dre. Boy Budol in the house. Yan, sasamahan tayo ni Kuya Albert mga Dre. So, padyak lang tayo papuntang Lagalag Trail. Dito tayo sa may entrance. Iba-backtrack ulit namin to mga Dre. Yan, packet doon. Packet na kami ng Lagalag Ultimate mga Dre. Wow! Graded version ng Lagalag to. Try natin. A few inches later. Nandito na kami sa may Boy Stolen Drop. Yan, shout out Kuya Edgar. Dito ulit kami sa may drop nyo. Let's go Dre! Yeah boy! Yeah boy! Mga Dre, try natin to. Dito na tayo sa may mother jump mga Dre. So yan,
upgraded na din. Ito session nila. Susubukan din natin mga dre yung upgraded mother jump. Kasama ko dito si Harvin. So yan, nag-start na rin siya ng YouTube channel niya mga dre. Pa-subscribe. Nice, Dre. Ang sarap, Dre, diretso sana. Nice, Dre. Move na lang ako, Dre. Hoy! Hindi ko muna titirahin, ako magko-coach kung tama yung ginagawa nila. At yan yung session namin doon mga dre. Punta na kami doon sa may mega jump. Yun. Nandito na tayo sa may mega jump mga dre. Katabi niya yung mother drop. Ayan. Jump na daw yung isa eh. Ito yung mega jump naman. Sabi. Kay Albert, oh, kamusta naman yung mga bumuo dito? Halangan tuhod. Wow! Hindi eh. Kahit ako natatakot na dyan eh. Try natin tong mega jump mga dre. Nakapag-alphabet pa ako. A, B, C, D. Sabi ko na, pantagal bumaba eh. Ginagawa mo? Diyos. Meanwhile, Check natin yung Kaja Forms natin dito. Then, yan ang bagong forma. What's up, Kent? Randall Reyes. Pang aerodynamic yan. Yun. Ginagawa mo? Tapos na yung session namin doon mga dre. Magpo-full run na kami. Daw mo ganun. Ride safe. O yan. 1, 2, 3, go! Shit.
Oh. Dito pero ako sa taas. Ay. Oh. Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft. Nice! Ginagawa mo. Puti na bill ko. Ito na Dre, go. Sorry. Kung dyan na. Nice Dre! Eh, tuloy tayo. Worm! Yun! Nice Dre! Nice Dre! Nice Dre! Pwede man sana may... So, kamustahin natin yung mga ka-Japorms natin dito mga Dre? Walang takin ko, Dre. Lagalag to, Harbin 0. Doon kay Lupet. Wala nga takin ko. So yun yung run namin mga Dre. Dito na si Josh. Josh, kamusta yung lagalag? Lagalag 0, Josh 1, baging bawi. Yun! Recovery meal na mga Dre. And attack. A few moments later. At yun mga Dre, pabalik na kami ng parking. Tapos umuulan na rin. Kaya kung nag-enjoy kayo, please subscribe. Thank you sa patuloy na pagsuporta kahit nawala tayo ng ilang linggo. Hanggang sa muli! Chingski, thank you ulit! Yan. Please subscribe mga Dre kay Chingski. Para sa mga kalokohan videos. Yun. Alam niyo na. At kay Pangasinan Cycloholics. Yan. Please support mga Dre.